Hi guys! Welcome back to my channel. This is Lurville at may bago akong video para sa inyo. Ayun, nakikita nyo sa title at ito yung mga para sa beginners, para sa students. So, pakita ko sa inyo kung ano yung mga budget-friendly na Kikay Kit ng mga makeup na pwede nyo ilagay sa Kikay Kit nyo. Mga students, mga beginners sa makeup. Yung parang wala pong budget, yung parang yung nag-iipon lang kayo for makeups, ganun, nagkahanap lang kayo ng pera sa magulang nyo, parang pinigin lang ng pera pambili na nyo, parang on a budget, ganun, parang tipid, ganun, kasi less than 1,000, hindi makaapat ng 1,000 siguro, pero I think talaga siya aapit kasi parang ang mga pinakamahal na, parang 300 pababa, ganun siya, ganun mga level ng prices. So, without further ado, let's do it. Dahil usapang Kikay, nakita niyo naman ng headband ko dyan. Oh my God. Umang-Ariana, charot. Kayaan niyo na yun kasi wala naman ako papiling. Headband dito eh. Obsession niyo yung mga ingay. And, ito na nag-upstart na tayo. Ang dami pinagdada. Oh my God. So, ito na. So, ayun. Sa base naman tayo. Alam ko naman hindi lahat nagpa-primer for. Pero for sake ng makeup, para sa whole makeup, may bibigyan ko sa inyo mga primer ng mura na hindi aabot ng thousands kasi ibang mga makeup talaga sobrang taas. Pero effective, maganda, at talaga magugustuhan yung effect. Ito, pare silang Quick FX. Ito muna yung pinakasikat na primer. Alam nyo naman ito yung murang $1.99 ata yung presyo nito. Ito yung Quick FX na no shine mattifier. So yung maganda tong primer na to, meron siya squeeze tube kasi medyo mahal na siya, so para makatipid kayo, ito nilang bilhin nyo, nasa tawag dito, para sa shea lang siya. So makakatipid na to, ang tagal na nito sa akin, or mga 1 year mag-gamit dyan dito kasi hindi naman kayo lagi nagpa-primer. So yung mga iba-iba na dyan kasi yung primer naman para lang mas kumapit yung makeup nyo and mas mapatagal niya yun yung primer. So ito pa isa, ito naman Quick FX din ng pimple eraser. Ito pang heel siya, pero ginagamit ko siya as primer kasi maganda siya. May iba siyang glow na binibigay sa akin. Ayaw ko kung bakit gano'n, pero maganda siya. At meron pa siyang, tawag dito, nag-help protect yung skin natin against the sun. So para may tawag dito, may, alam ko tuloy tawag sa ganun. May, ay naku Luis. Parang may protection siya sa araw. UV, mga ganun. So yun na yun. Parang pwede rin siyang pang-araw. Maganda itong pimple eraser na ito. Try nyo to. May heal na yung pimples nyo. Pwede nyo pa siyang gawin primer. So, bangga. Primer pala yung IPFX. Base naman tayo. Kung ito naman yung sasabihin sa inyo mga base. Wala siya. Ay, tatlo to. Ay, pwede apat na. Kasi unahin muna natin itong Colour Collection na Gluta Whitening Press Powder. Mura lang ito. Nasa 200 plus ato 150. Mga ganun lang yung range niya. At yan, ganyan siya. Tapos press powder na siya. Kung ganyan yung type yung mga liquid na formula na mga base, pwede kayo dito kasi press powder na siya. At pwede siya pa-touch-up. Touch-up kasi mga student naman, hindi naman kailangan na full paki-makeup nyo. And bawal din naman sa school yun. Ayun, tingka ito yung bagay sa inyo. Kung gusto nyo naman ng pwede siyang press powder, pwede na siyang foundation. Ito yung two-way cake ng EB. Yung EB Matte. Shade ko dito sa Matte Pear Oriental. Mura lang to. 165 lang ata ito. Yung shade niya, ayan. Bagay ito sa skin type mo. At pwede na ito, magagamit nyo ito pag gusto nyo. Pag yun siyang gawing foundation, wet sponge siyang gagamitin nyo. So, two-way cake siya. So, pag gusto nyo na mag-touch ka, pag gagamit ang wet sponge na gagamitin nyo. So, ito naman. Pag gusto nyo lang yung wala siyang masyadong coverage, yung Nichido Final Powder, pwede rin ito pang ganun-ganun. Para pag pakulaan nyo na ng pawis, gano'n, o kaya yung foundation nyo, touch up nyo lang, pwede ito. Pwede ito, syempre. At nakaka-lessen pa siya ng oil kasi pinaka-favorite ko itong final powder na ito na yung Nichido. 150 lang to. And, ito naman. Yung may mga gusto naman sa mga base ng base talaga. Ang tunog ah. Yung gusto nyo naman liquidy form, ito naman na sasuggest ko sa inyo. Highly recommend ko itong I-White BB Holic Everyday Liquid Cream. Alam nyo naman to. Ito yung shade ko dyan, light. Kung nakikita nyo naman. Ayan, mura lang dito. 165 yung presyo nyo. At maganda yung formula nito. At everyday looking lang siya. Wala siya masyadong coverage. Kung natatakot kayo sa todong coverage yung foundation, di talaga. Ito hindi. Parang skin but better nyo lang to. Parang hindi niya masyado na-cover yung mga veins, yung mga redness. Pwede to sa inyo at pang everyday lang talaga siya. So yun, mura to. Ito yung apat na base na highly recommend ko sa inyo. Ito ko nilagay ko sa description box natin to para ma-check din sila at matry. Nakalimutan ko pala pag moisture naman, mayroon akong nabibigay sa inyo. Ito naman 19 pesos, murang-mura to. Ito yung parang hindi siya masyado sticky, hindi na siya masyado. Kasi yung ibang ayaw ng moisturizer na mas sticky, lalo na sa mga oily. Ayaw na na masyadong madikit, malagkit. Ito hindi yung Myra by to White Whitening Facial Moisturizer, 19 pesos na to. Habol ko lang to sa primer, pero bongga to. Promise. Kilay is life naman talaga. Ito naman yung, masasuggest ko sa inyo yung murang-mura. At ito yung tried and tested ko na talaga to. Ito yung, aliit na ito na kaya ipakita. Yung Wet n Wild Kohl Eyeliner Eyebrow Chuchu Conner. 150 lang to, sobrang liit. Tapos sobrang waxy niya. Wala siyang tasa ngayon kasi di ko siya natasahan. Kaya di ko siya nag-aapin. Ito ginagamit ko para sobrang waxy niya at sobrang ganda niya ipang-glide. Parang glide na glide talaga yung kilay niya sa kanya. Sobrang on-flick talaga. Oh my God. Sobrang ganda nito. Ilan to? May build sa mga Wet n Wild store dyan. Sa mga SM Beauty, Watsons. So, makita nyo ito. 150. Ito naman murang-mura. Grabe. Parang below 150 nga ito eh. Ito yung Sansan Vitamins A, Vitamin C, Vitamin E, Vitamin A Spark. Ayan siya. Ni Sansan. Maganda nito. Kaso powder naman ito. Yung Sansan Eyebrow Powder Duo Power. Ayan, dalawa na siya. Medyo gamit ko na nga sila eh. Ayan. Ayan, nakita niyo ba siya? Ito ginagamit ko yung dark. Tapos pwede rin pang contour or eyeshadow. Try ko siya ng ganun. So maganda siya. Pwede rin itong pang eyeshadow nyo. Pero wala akong eyeshadow na sinama dito sa set na to. Kasi di naman kayo pasok ng naka-eyeshadow, di ba? Depende na lang kung may event. Pero kung everyday lang ang pinag-uusapan natin dito is pwede na to, dalawan to. At medyo dito, medyo tahan-tahan kayo kasi masyado siyang tao dito. Nakalimutan ko sinabi ko dito. Makakalimutin ko talaga. Masyado siyang waxy. So, ingat-ingat kasi baka mapatuto kayo. Pero ito, matatanda na kasi powder na siya. At, swatch ko sa inyo dalawa ha. Mas pigmented to kasi mas powerful to. Ito yung medyo hindi. Kaya pwede siya pang contour, pwede siya pang shadow, pang bronze, mga ganun. So, bang kasi. Next naman, para naman sa powder, sa blush and contour, may mura naman ako masasuggest sa inyo. At google kayo kasi may mura talaga na ganito. Ito yung sa EB Advanced Blush Duo. Big Fig ang shade ko rito. Ito siya. Ayan. Pwede siya pang everyday lang to kasi hindi masyadong mild lang yung pigment niya. Hindi masyadong pigmented. So, swatch ko sa inyo itong contour. Ayan, nakikita niyo ba? Hindi siya masyadong pigmented. So, pwede siya pang everyday. So, yung blush. Ito, medyo dahan-dahan lang kayo nito. Kasi medyo pigmented. Pero gusto ko yung ano niya. Masyadong... Ito gusto kong blush ko. Ganyan kulay lang talaga. Hindi ko ma-explain ng color. Pero ganyan gusto kong blush ko. Medyo everyday lang talaga siya. So, maganda to, 150 ata to. 149, mga ganun ang presyo na nabili ko siya. Pero out of stock na ata to, hindi ko alam. Parang ibang shade na yung stock ngayon. Parang pinalitan na nila. Pero the best to, murang-mura. Pwede to kung everyday, hindi kayo masyadong magugulat. Oh my God! Hindi kayo masyadong magugulat. Pero nagulat ako. Kasi nilaglag ko my God. So yun, highly recommend this product talaga. Super, maganda to sa student, gano'n. Pero pag yun doon sa school to, no? Masyado siyang malaki para sa Kikay Kit nyo. Pero sa bahay na siguro siya. Pero maganda to, promise. Murang-mura pa. At may contour na kayo, may blush pa. Sa mascara naman tayo. Ito naman, isa lang to. Pero ito yung pinaka-the best, pinaka-mura, 199. Ito yung Maybelline the Hyper Curl Volume Express Waterproof. Waterproof na siya. Super ganda niya. Talagang napapatay niya talaga yung lashes ko. Super good. At bongga to, bongga. Super bongga. And grabe yung binibigay niyang taas na yung mata mo at buhay na buhay. So, sama mo na siya ng curler. Hindi na ako nisama ng curler dito. Nagsama pa ba ako? Pero ito, maganda to. Super ganda. 199 sa Maybelline. Ito yung bigit kahit saan. Siyempre sa Maybelline dapat na. Sa mga Watsons, mga ganda. Eh, sobrang ganda nito. Matagal na nga to sa akin eh. Pero hindi mo katagalan. Ito yung pinaka-favorite ko mascara as of now. Kasi hindi talaga siya ayoko talaga nagpa-pante yung eyes. Yung ganun feeling. ayoko nung eto mascara din yung nagpapanda at may mascara mahapdi sa mata pero ito hindi, ewan ko kung bakit kaya super good siya sa akin. So kung mascara naman tayo, ito pinasirapan ko na talaga yung eyelash curler ng Bench. Sobrang ganda nito, mura lang ito eh, nasa 150 lang din ang price niya. Sobrang ganda pa, sobrang nakaka up talaga yung lashes niyo, sobrang ganda, hindi siya nakakabuon, may nakakatanggal kasi may lashes talaga na nakakailpo talaga yung lashes ko. Ito sasama, pero ito walang sama-sama. Sobrang ganda nitong product ko. Tapos ang klase niya pati na kasi gold. See? And gold siya, diba? Tapos may pink siya na. Hindi ko natawag sa ganun ng mascara. Ng eyelash curler, pero super ganda nitong product na to. 150. And budget brandy talaga siya kasi meron magandang curler, pero napakamahal. Sobrang mahal, pero ito mura na maganda pa. At na, kita ko to kay anak ay. So, pang student, pang beginner, pwede ito. So, buy na. Nasa tayo sa eyes. Ito na ba eyeliner? Oh my god, ito yung Caroline Grap Ink Liner Waterproof Mascara. Ito yung 165 ata itong price nito. So, maganda ng ano nito, ng search ko sa inyo. Ayan. Ito nyo ba? Haba ang panaan din. Ayan. Pwede siyang pag ano. Oh my god, nagulat ako. Ayan, swatch niya. Oh. Hindi siya medyo matte. Hindi mo natin nakalagay ng matte eh. Medyo sheen pa siya. Pero maganda to for beginner kasi felt tip siya. Felt tip ba to? Oo, felt tip ata to eh. Or brush tip. Hindi ko alam eh. Pero maganda siya. Madali na siya i-apply at sobrang nadadalian lang ako. Pero suggest pa kayo na ibang mas maganda rito kasi problem ako nung una. Hindi pa ako sanay. Pero sanayan lang eh. Pero yun, maganda siya. Better than basic. Bago to ng Caroline. So, buy na kayo. Maraming tatanong sa akin itong sa ko nabili. Kasi mahirap pala daw itong hanapin kasi na-out of stock. So, hindi ko alam. So, bongga, buti naka-out ako. And then last, for the lips. Ito naman, dahil uso-uso itong mga tint na to. Umpisa natin sa pinaka-favorite ko dati. Ito yung KJM Cheek Lip in shade Tango. Makita ko yung shade niya. Search ko sa inyo. Parang wala na pag-search na yun na lang. Kita nyo ganyan, medyo orangey red siya, ganun-ganun lang formula. Pero maganda to, nabili ito, 195 at 150, nakalimutan ko yung presyo nito, yung tatik pa ito nabili. At still, ginagamit ko pa siya. At sobrang pang student talaga to. Kasi halos na makikita ko student na yung mga ganito sila. So, perfect to sa Kikay Kit nyo at yung mura pa. Next naman tayo, ito yung Caroline Gelatine. Parang masyado siyang underrated kasi hindi ko siya nakikita sa mga iba. Pero mas sikat yung sa EB na ganito, yung malaking version. Ngayon, sikat nakikita ko lagi sa mga kikikit ng mga dati kong kaklase. Nakikita ko sa kanila, ito yung maganda tong shade na to. Red siya, akala mo nung una, pero nagiging orange siya. Ayan, nakita ko ba? Ayan. Hindi masyadong pigment siya. So, makakukuha nyo. Kasi diba sa school, so, parang ang pangit naman kung red na red talaga suot mo sa school, diba? So, parang pwede na to sa iyo, sa kalat-kalat nyo lang. Bongga. Tapos next tayo last naman sa tint na nire-recommend ko. Ito yung pinakasikat, pinaka-favorite ko as of now. Yung Delight Tony Tint ng Tony Moly. Oh my god, 160 ata to. Sobrang ganda. At ito, isa rin to sa manigito ko sa makikikit. Kasi sikat na sikat to. Sobrang ganda nito. Oh my god, sobrang bango pa. Gusto na kapatid ko yung amoy nito. Ayan. Medyo pigmented siya. Kaya ingat, tapos drying siya, kailangan mag-lip balm muna kayo. Ito yung lagi ko sinasabi sa mga gumagamit nito. Mag-lip balm muna kayo bago kayo gumamit nito kasi sobrang drying niya sa lips eh. Ayun, hindi ko alam kung ba't ganon sila pero mabango sobra. Yun lang talaga yung downside niya. Tsaka, yun lang downside niya yung nagiging drying siya sa lips. At yun nga, masakit yun. Kaya kailangan mag-lip balm muna kayo para gamitin nyo. So yun yung mga lip kit na na-recommend ko para sa inyo mura at pwede sa Kikay Kit nyo. Next naman, liquid lipstick. Alam ko may mga gusto rin mga beginner para sa student, parang hindi ko nire-recommend to liquid lipstick kasi masyado silang matapang, masyadong pigmented, masyadong polar, kaya hindi pwede. Pero malay nyo naman, pwede sa school, college siguro medyo, pero kung high school kayo, tint-tint lang muna. Pero ito yung isa yung EB Matte Liquid Lipstick in shade to sa clear. Sobrang favorite ko yung shade na to. Ito tayo sa kabila. Hirap pag swatch and swatch nyo. Sobrang nude nito. Gusto pagka nude niya. Yung amoy niya parang sa Vice Cosmetics din. Ganyan yung shade niya. May medyo hindi siya matte pa, pero pag natuyo na siya matte siya. Pero ito drying din sa lips. Halos lahat ng liquid lipstick drying eh. Medyo nas natatry po ganun. Pero ito, nakikita nyo, sobrang ganda na pag-hanod niya, diba? Perfect. Tapos ito naman yung last. Ito pala is 195. Ito naman yung Vice Cosmetics sa Phenomenal Matte Liquid Lipstick in shade Kemaru. Favorite ko rin to. Super bango. Mas mabango siya na konti sa EB Matte Liquid. Pero magkaamoy din sila. Tapos watch ko sa inyo. Ayan. Yung difference nila. Parang medyo pink nude to. Pinkish nude siya. Ganun ang ano niya. Ayan. Pare sila maganda. Grabe. Sobrang, oh my god. Obsessed na ako. Sobrang in love ako sa colors nila. Diba? So, ganda. Nakikita nyo ba? Ito yung Toast of New York. Ito yung Kemerut. So, sobrang ganda. Diba guys? Oh my god, pero hindi ko sinasuggest sa mga students. Pero sa mga beginners na makeup, parang nagme-makeup na sila, pero nasa, parang hindi na sila nag-school ng work na ganun. So, nag-recommend ko to, pero sa mga school, parang masyado silang matapang para sa school, parang pagalitan pa kayo. So, tint lang muna kayo, diba? Pero, para sa mga beginners, pwede to, kasi maganda sila, mura na, parang sila 195. At, kung papiliin ako, mas maganda packaging ito kasi medyo black siya. May nakisip ko sa black eh, pero ito medyo girly kasi. So, paresa sila maganda para sa akin. Paresa sila ng formula para sa akin. Masyado silang drying. Mid-times pa nga nagsusukat talaga yung labi ko. Sorry guys. Sorry sa mga ano. Pero totoo. Pero kailangan mag-toto lip balm pa muna. Tapos purahin mo lang after ma-massage yung lips mo. So, dami mo sinasabi. Pero, recommend ko to sa inyo. Pero, mag-lip balm muna kayo. Kasi, super drying nila. Hindi mawala yung bullet lipstick. At ito yung pinaka-favorite ko bullet lipstick. Sa lahat ng bullet lipstick ko, siya lang ang pinaka-gusto. Ito yung, syempre, yung Vice Good Vibes Matte Lipstick in shade Gunners. Hindi nyo nakita. Please makita nyo. Wala, oh, yun tayo ito. Uy! Uy, mag-focus. Ayam na. Ito lang, medyo nude siya. May ligtag ako sa nude. Ay, guys. Maganda ako. Ang pag-masarap kagad yung lasa. Amoy Milo siya. Swatch ko. Ayan yung shade niya. Parang yung sa ano din siya. Parang Kemerut. Tinakita niyo parang ano lang siya. Takita. Parang bullet lipstick lang siya ng Kemerut. Parang parehas lang din sila. Pero super bango nila. Oh my god. Kasi parang parehas na silang formula. Pati color. Pero pinakaiba ito bullet, ito liquid. So maganda rin to, 195 lang dito, super mura niya as a bullet lipstick kasi halos na mga bullet lipstick parang 250 pataas ganun. Ito napakamura, oh my god. Sa EB meron pero di gusto mga liquid, mga bullet lipstick nila. Mas gusto yung mga liquid lipstick ng EB, ng Caroline ganun. So pasado to sa akin, super ganda nito at pwede i-recommend ko rin to sa mga beginners, sa mga students. Siguro medyo kasi nude siya. Oh my god, ang hirap i-explain kasi pero siguro kung tansya-tansya lang, huwag masyadong pull lips mo. Parang gawin nyo siyang tint, pwede pa, pero nagad kasi baka magalit ako sa school. Bawal kasi yung masyadong pull. Pero depende mo sa school kung pwede, pero maganda to sa Kikay Kit, masyado siyang ano, classy, kit ko, diba? Parang hindi na itong 195, ang galing ni Vice, no? Thank you Vice kasi mura na, maganda pa, tapos ang ganda pa ng packaging, pero ito rin drying nito sa lips guys ah, so hindi ka talaga bibigay ng perfect, diba? Maganda, parang laging may downside lahat, so last na lahat ng gano'n, wala naman siguro perfect na makeup, so ito, still recommend ko sa inyo, sa beginners, sa students. Pero ayan guys, thank you guys for watching this video. Sa mga students, sa mga beginners, like ito, subscribe nyo ito, ikalat nyo ito, subscribe nyo pala. So, ayun, sana may natutunan kayo sa video na to, sana nagustuhan nyo to, at sana mag-subscribe nyo sa channel ko, at para gumawa pa ka ng mga video na to, mag-comment lang kayo kung ano may gusto nyo pa ipagawa sa akin, at bye guys, see you on my next video, bye bye.